Wow, yummy! For today's recipe, we're going to make a jackfruit ice cream, and ito yung ating ingredients. Meron tayong dalawang all-purpose cream na Alaska and condensed milk na Jolly Cow. Condensed milk. Ayan. Huwag nating masyadong tamisan. And meron tayong jackfruit. Sa Tagalog ay Langka. Ayan. Mamaya, i-blender natin yung iba nito, and then yung iba naman pang toppings natin mamaya. Ayan. I-blender na natin ang ating langka. Ayan. And ibuhusan natin ang ating isang all-purpose cream. Ayan. Lagyan natin ng konting iba. Ayan. Lagyan natin. Para sa flavor ng ating ice cream. Ayan. Pwede na siya. Then, i-mix ulit natin ang isang all-purpose cream. Condensed milk. Huwag nating lagyan ng marami para hindi masyadong nakakaumay. Pag sobrang tamis, nakakaumay. Yung tamang tamis lamang. Ayan. Depende sa ating mga panlasa. There you go. And i-mix natin na mabuti. Mix ng mix para i-mix natin ng maganda ang ating mga sangkap. Wow! Wow!
Ayan, napakaganda ng ating ice cream. Tikiman na. Ayan. Ang sarap. So yummy. Tama lang ang kanyang tamis. Hindi nakakaumay. Ayan, ang gusto ko. Wow, yummy! Ayan, ang sarap-sarap. Sana guys, try na ito sa inyong kusina. Salamat guys for watching dito sa ating recipe ngayon. Sa mga bago mag-subscribe. Thanks guys for watching. See you again next time sa ating mga susunod na recipe. Thanks guys. Bye!